Alright, welcome back sa ating channel mga katuro PH Pero bago natin simula ng ating tutorial um, Kung bago pa lang sa ating channel Huwag mo munang kalimutang i-like, subscribe at pati na rin ang notification bell Para lagi kang updated sa mga future uploads natin patungkol sa mga tips at tricks So sa video pala natin ngayon ay meron akong isashare sa inyo Na isang booster na kung saan makakatulong para sa mga taong may mga mahihinang cellphone, mga Android users kagaya ko. So, itong ituturo ko sa inyo ay proven at effective kasi maraming user nito at isa na ako doon. So, tara simulan na natin. So, mag-download muna tayo sa mobile application na tinatawag na Doctor Booster. So, ayun guys, Doctor Booster. Boost Game Speed. So, maganda to para sa mga mahilig maglaro, lalo na sa mga ML player dyan. So, ayan, scroll down tayo. Meron siyang 4.5% na rating. Alright, then meron siyang 211 reviews. And then, meron siyang um, 10 million downloads. So, ganoon karami yung um, satisfied user. At dito naman sa ratings, yung 5. So, ayan, nakikita natin mas malaki yung 5 kaysa 4, 3, 2, 1 na ratings So, talagang maganda itong application na to So, ayan, nakikita natin sa ratings nila Almost 5 yung binibigay nila Kasi nga, napakanganda nitong mobile application na to So, tara, open na natin So, pag-click natin ng open, meron tayong makikita ganito, start So, pindutin na natin yung start At hintayin natin na i-scan yung mga third party application na meron ang phone natin. So ayan, 67 over 67. So hintayin muna natin. So ayan guys. So dito merong option, so pindutin mo lang yung next and then boost now. So ayan, merong nirerecommend siya, so boost me daw. So pwede nating pindutin itong YouTube and give permission. So mapupunta tayo dito sa um, usage data ng ating um, phone. So, pindutin lang natin tong Dr. Booster at Permit Usage Access. So, balik tayo doon. So, ayan, boost natin. So, ayan. And then, um, balik tayo ulit doon sa application natin. And dito, meron tayong makikita na um, most played, last played, latest added, and optimized. Alright, so since um, mag add tayo ng mobile application na gusto natin i-boost, pipindutin lang natin tong add. Okay? And dito, lalabas yung mga application na uh, meron yung cellphone natin. So, kunwari, log yung GCash natin. So, pwede natin pindutin or i-add ang GCash. Alright. So, try natin itong messenger. So, added. And then, yung mobile legend. Since mahilig din tayong maglaro ng mobile legend, ano? So, nasan ba yung Mobile Legend? So, M. Nandito. Mobile Legend Bang Bang. So, dito, makikita natin guys, added na siya. So, ayan guys. And dito naman sa taas, itong nakikita natin na tatlong dot nandito sa upper right. So, pipindutin natin to So, meron tayong makikita feedback kung ano yung... So, meron tayong makikita feedback kung nais nyong mag sa application na to. Meron din tayong sharing kung gusto niyo i-share ang application na to sa mga relatives or friends niyo. Ratings para sa application, then settings and arrange. Pwede mo siyang i-arrange itong application na na-add natin. So dito sa settings, meron tayong makitang tutorial direct booster update. So pero ngayon, ang gagawin natin ay i-turn on natin itong direct um, boost. So pindutin lang natin yung check. So ayan, Pagkatapos nun, kung itatry natin yung open ng Mobile Legend, meron siyang maipapakita. So, ayan guys, meron tayong nakikitang RAM, 54%, 53%. So, ayan, binuboost niya yung, um, kumbaga, pinifree up space. Kumbaga, pinifree space niya yung mga um, MB na pwedeng makapag-log sa cellphone nyo. So, ganun siya gumagana. Ayan, balik tayo doon. So same lang din sa ibang ano, ibang application. So try natin tong let's say Google. So ayan, nagbubo siya. So ayan, nakita natin 51%. Di ba? So ganun lamang kadaling gamitin itong mobile application na guys. So I hope na um, magsubscribe kayo para sa mga other tricks na ituturo ko pa sa inyo on the future. So ayun lang po at maraming salamat.